Guys, it says here before 5:30 or 5:30 kailangan nandoon na kami sa parking area. So let's head on inside the trail. So guys, we're inside this jungle, a breath of fresh air. Ayan ang ating team. Nakita nyo naman ang mga puno. Ayan, no? Ang gaganda, green na green. So let's head on inside the trail. Here kung paano yung mga old-timer gumawa ng moonshine o yung corn made, ginagawa nilang liquor. Ayan guys, ayun ang mga barrel, oh. Guys, we got the big one, the boiler, dyan papakulan, then the cooker, doubler, tumbler, dry barrel, and then this is the I think this will come out the product right in here. Dito pala nagagawa ng moonshine nung araw, no? Ayan, no? Nakita mo yung ilalim, diyan pinapakuluan. Ayan o yung ilalim na may mga hollow blocks na yan. What? Doon sa parking, yun naman tatapit talaga ng ano. Oh, let's go. So guys, palabas na kami ng trail. You can see, napakaganda ng loob. So we're heading that way.
nature trip tayo. I hope you enjoyed our nature presentation, guys. I know puro puno pero it's part of nature. So let's enjoy the walk. Guys, ito yung place na kung gusto nyong makawala sa dami ng tao, sa dami ng pollution, dami ng sasakyan. Guys, this is the place to be. Ano, Amazon jungle, pagka nauhaw ka, diyan kumukuha tubig. Ganon din daw yun, yung tubig yan sa skin mo. Pagka poisonous, magkakarasis ka. Paano kung ano pala yun, may pano ng poison ivy? Yun nga, kaya nga tatas mo muna sa skin mo. Bulbos sa'yo. Busa rin yung skin mo. Mas okay na yun kasi sa nainom mo. Oo nga. Meron nga na story, yung mga bata nakatira sa island ay gusto na pumunta sa Fiji Island. May cannibal doon. Oo, naligaw sila. Tubig yata silang nasa gitna ng dagat. Tapos napunta sila sa island, nakala nila Fiji Island, hindi. Nabuhay sila dahil kasi yung ano nila, kabuhayan nila, yung lumang kabuhayan. Yung tatay niya marunong bata pa lang, ito na tatay niya kumukuha ng tubig sa... Guys, this ends our video here sa Dismal Swamp Visitor Center. Guys, join us again next time. So if you like the video, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye!